meron na tayong masarap na merienda. Lagay niyo po sa comment box yung kwentong bayo-bayo niyo. Yeah. Oh, wow. Look at that. Wow! Pasensya na po sa mga tululaway dyan. Yan. Nako, perfect po ito sa native na kape. Look at this! Ang sarap po. Ito. Let's do the taste test. Bismillah. Mm. Wow! Perfect. Chaka, Brad. Gabito. Brad. Chaka. Ano? May mga bagay po sa buhay natin na akala natin simple lang, halos hindi natin pinapansin. Pero pagdating pala ng panahon, marirealize natin, yun pala yung mga mahalaga at importanteng parte ng iyong buhay. Now, just like this, to some of you, may mga panahon na dumaan tayo sa ganito. And it seems to be usual, no? Ordinary lang. And minsan, nagre-reklamo pa tayo kasi ano ba to? No? Mahirap yung buhay. Bakit ganito lang yung merienda natin? Bakit ganito lang yung kinakain natin? Bakit ganito lang yung takbo ng buhay natin? Yun pala, pagdating ng panahon, hahanap-hanapin din natin yung mga ganitong klaseng pagkakataon. Isa pong halimbawa ay kagaya na lang ng isang pamilya. Pag ikaw magulang, madalas or minsan, naiirita tayo dun sa ating mga anak kasi maingay, magulo, nag-iiyakan, malikot, makulit, mapanghi ang bed minsan. Pero alam mo ba that there will come a time, mamimiss mo lahat ng mga bagay na yon. Some parents na malalaki na yung mga anak would agree to me na ngayon nga, eh, pag inaalala nila yung mga pagkakataon na yon, mapapangiti na lang sila. Hihilingin ang bawat isa na sana maibalik ko pa yung panahon na yung aking mga anak ay musmus pa lang. So ako po, ganun na rin po yung iniisip ko. Yung mga anak ko ngayon ang gugulo kasi maliliit pa. But, I am cherishing it. I am enjoying it. I am feeling it. Kasi alam ko, pagdating ng panahon, tayo naman yung mangungulit sa kanila na bigyan tayo ng panahon. The moral lesson, enjoy every moment of your life. Cherish it, maximize it, feel it. Maraming salamat.